Hi guys! For today's episode, i-share ko sa inyo yung naging experience namin sa NAIA Terminal 3 which is in Manila and also our Hong Kong Airport experience. Early morning kasi yung flight namin so we had to be at the airport ng madaling araw. By the way guys, kapag international nga pala yung flight nyo, ang check-in time nyo should be at least 4 hours from your departure. Actually, inagahan namin talaga kasi hindi pa kami nagbabayad ng travel tax. Baka mamaya mahaba ang pila. Fortunately, hindi naman mahaba yung pila that time. Sa immigrations din naman, napunta kami sa special lane dahil kasama ko yung sister ko na naka-wheelchair and wala rin naman silang masyadong tinanong sa amin. Actually, sa akin, ang tinanong lang ay kung kailan kami babalik. Siya nga pala, nag-web check-in na nga pala kami or online check-in 7 days before our departure date and I think mas better yung gano'n na makapag-web check-in na kayo para kung hindi naman kayo nag-avail ng mga seats, hindi kayo nagbayad ng seats para magkakatabi kayo. And during online check-in or web check-in, pwede nyo nang ilagay doon that you'll be requesting for special assistance, especially kung magdadala kayo ng wheelchair. Yung wheelchair nga pala, wala naman siyang bayad pag chinek-in, free siya. At dahil 6 a.m. ang flight namin, sa airport na kami nag-almusal. So makikita nyo naman dito, madami namang pwedeng bilhan ng almusal at saka pwede kayong kumain actually dun sa may upuan, dun malapit sa boarding gate nyo. Ito nga pala yung aming boarding gate. That's gate 101 yata kung hindi ako nagkakamali. At nasa dulo siya. Sobrang layo niya. Ayan yung aming boarding pass at saka yung arrival card na pa Hong Kong. I suggest i-fill up nyo na yan or i-accomplish nyo na before you arrive in Hong Kong. Ayan, papunta na kami sa plane. At buti na lang, nasa window seat ako. Yun yung kagandahan kapag nag-web check-in ka ng maaga, yung talagang 7 days before your flight. Nakakakuha ka talaga ng window seat doon. Ito, curious lang ako dito. Ano ba yung bundok na yan? Bundok ba yan or bulkan? Kasi hindi naman siya si Taal, di ba? Si ano ba siya? Si Mayon Volcano ba siya? Hindi ko talaga alam. Comment nyo naman kung alam nyo. So after 2 hours or less, ayan na, nakalapag na kami sa Hong Kong International Airport at syempre may nag-assist pa rin sa ate ko. Madaming tao no, marami kaming nakasabay sa plane pero hindi ko maalala kung may pila. So parang wala namang pila that time. So after nyong bumaba sa plane, medyo maglalakad pa kayo ng medyo malayo. Tapos ayan, sasakay kayo sa train papunta dun sa terminal mismo. Ibang-iba na yung Hong Kong Airport ngayon. Dati kasi nakapunta ako ng Hong Kong last 2014. So magte 10 years na. At ibang-iba siya. Dati wala pang ganito, wala pang train. May sinakyan kami noon, shuttle. Parang bus siya na doon kami sumakay. So ayun na nga, after nung train na yun, ayan, makarating na tayo doon sa other side ng terminal. So ayan, kukunin na namin yung mga check-in luggage namin. Ayan, no, may nag-assist talaga kay ate all throughout from deplaning hanggang dyan sa pagkuha ng bags. So paglabas namin dito sa arrivals area, ang una namin ginawa, hinanap namin yung kung saan kami magkukuha ng Klook vouchers namin. Bumili kasi kami ng SIM card at saka Octopus card sa Klook. Malapit lang naman yung place kung saan nyo i-redeem yung mga Klook vouchers nyo. And then, after that, naghanap na kami ng place na makakainan kasi hindi pa talaga kami nagbe-breakfast at that time. May napansin lang ako dito na, ayan no, ang ganda kasi niya. Akala mo para siyang batis, ganyan. Tingnan mo Akala ko nung una bawal tapakan, pero nung may nakita ako na, ayan, tinatapakan naman pala nila, pwede naman pala. O di, sige na, nag-video na ako dito kasi ang ganda kasi niyan. Ayan 'di ba? Meron pa siyang pa-waterfalls. Oh, 'di ba? O kung wala ka nga namang waterfalls, edi gawa ka na lang. Ang galing, 'di ba? Ngayon naman, tapos na kami kumain at saka ready to leave na kami. Actually, sakto nga lang 'to mga around 11 a.m. to. 1 hour kasi yung biyahe from airport to Kowloon. So, tamang-tama lang, saktong-sakto ang check-in time kasi namin ay 12. So, ayun, makikita nyo, madali lang naman hanapin yung bus terminal nila. So, alam nyo, ang Hong Kong
Kong ay city of signages yan. Madami talaga siyang signage kahit sa street. So yung bus going to Kowloon or going to Hong Kong is yung A21 na bus. So hahanapin nyo lang siya. Meron namang mga signboard na ituturo kung saan. Ang bus fare nga pala from airport to Kowloon ay $37. Pakita ko na nga rin pala sa inyo yung mga shops na makikita nyo sa Hong Kong Airport. Baka bet nyong bumili doon. So ayan yung mga shops doon. Medyo high-end nga lang siya. So kung bet nyong bumili sa Louis Vuitton, meron silang 2 floors actually itong Louis Vuitton nila doon sa Hong Kong Airport. Ayan. Hindi na nga pala ako nag-attempt na pumasok dyan sa mga stores na yan. Kasi hello, di naman ako bibili, no? Maglalaway lang ako. Wag na. So aside from Louis Vuitton, meron din silang Hermes, diba? Nakita nyo na. At saka yung Burberry. Meron din silang, ayan, Bottega Veneta. Meron din silang Bulgari. And ano pa ba yung mga nandoon? Hindi ko na mabasa. Ayan, meron din silang Balenciaga. Kung bet nyong bumili ng ganyan. And that ends our episode for now. Pero marami pa tayong series of Hong Kong vlogs na ilalabas very, very soon. So, see you!